Idi kalman laeng. Programang nging kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni Nelson nga napauluan, at damit kaya men. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tadak manen iti paboritok nga restauran. Ngano kasta nga Domingo ket kalpasan ti sweldo. Makalawas nga sweldo, wano makalawas nga parang trabaho. Lunes aging gana ti Sabado, ta may saak nga masun, may saak a construction worker manong name. Ket no kasta nga Domingo, kita sa park iti amamigat, kalpasan na, nakmapanak agdigos, agrubwat, santo sa lutsutin ni nanang, ne, yung anak ko, papanamanin. Kasi iti dati nanang, inagdya-sentro, inag-relax, inagpaspasyar. Baga, sweldom ti makalawas, kat may salangal daw nga gastusin. Teko nadan iti English nga anatayan, one day millionaire. Kastama nga talaga, tiramit mo marok. Agurnong ka ko namin kayang ka, ngam ti kamat agurnong. Anaman yung tigatang minta, gumatang ka man yung tibaro nga pantolon mo. Gumatang ka man ti baro nga t-shirt mo, alam man ti katangem, kalpasan na, magatang di kita, sa dinuman ti papanam. Agawid kan to rabiin, nabartag kan. Namaminsan kat pudno ti ko na ni nanang manong. Makalawas na trabahuak, gastusek iti may sangal daw. Ngayon matadag iti kondaway manong nemi, nga isekretok mo at agurnong. Ipangko ti pandag manong nemi ti katrek. Dadamataan, kudsun ti katrek manong. Ijay, ipangko no ko. Ang kung akit kitaan, bilbilangin numanuno ko. Magkasayag iti oray talong aldaw, nga sweldo. Mas jay. Jay talong aldaw, mat gastus. Mga bati ak tulakit ti allowance ko, ti makalawas, kung pa nagtrabaho. Pagpindasan naman nung inumit lang ket di ati bisyok sa anak agsigsigarilyo, basta minumak sa inumak ket beer. So ngiti dayta nga malem manong nemi, kalpasan nga napanak nag-shopping, napanak nagbuhit siya nga sisyak. O nakadate. Adamat kay di girlfriend ko manong nemi nga aday jay Singapore. Iso dayto ni Vina. Kaya kumakayan idi nga agamapan sa diyan agtrabaho manong nagpilit mo yun. So, at sadyay, agdak mo dito Pilipinas, agur-urnong, ngayon di amo ni nanang, talagang nasa anak ang makaurnong. Crispy nga bagis, ti paboritok manong name nga pulutan. Madamat inom ko, nakatalo ak abirin, manong. May sapay lang order nga crispy bagis. Hindi madlaw ko ti maysa nga babae manong name iti suli nga lamisaan. Nag-order sa itay ti kwa, pansit lumi. Why? Mas magkid ti pansit lumi na to. Kasla na ni day. Agmay maysa. Ano nga tano, makitay bulag kang kwa na. Nakainom makanti talong ang bire. Medyo naturad ako manong. Binitbit ko manong name ti pangted ko nga beer agraman ti baso ken ti pulutan. Imasadagak iti lamisan. Miss, mabaling ka diti maki-join? Maki-table kang ka? Kinitanak lang manong. Samat ang gununi. Nagtugawak lata na. Kaya't nangasawa na ding
Nga sa hanggang nga silent means yes, di ba? So, manukot ka laki di. So, into ka kon. Detoy. Pasensya ka na. Siya gayam ni Nelson. Timakderak manong naming nga ng yawat ti dakulap ko. Di man dakut-kuti. Umil samat detoy ah. Aging kang adnan ti order na. Naimas data. Naimas ti lumintoy. Ading. Yes sir. May samang pengang beer. Ken na yun naman ba dito yung kwak? May sapang order ng pulutan. Pabalin? Sige sir, mabit lang. Akasim lang talaga tayo naginumak sa diyabang, nagapok nga kaman. Lamisahan eh. Ha? When sir? Karo construction worker sir. Wala, nadayaw ano gito waiter manong name. Sipsiputak manong name di pandangan na. Mapising kan sa una ya. Baka kahit mo na yunan at order mo. Ay, awan soft drink mo. Nagka-soft drink. Ha? Nagunin. Thank you. Nelson, tinagan ko. Nagan mo? Patangamlatan no at nagan ko. Kung mga ramit kalat at nagan ko, ninuan at kayat mo, nagan. Wilma? Hapay, kapatangat. Naglayang kagamang patangmanong. Wait, Wilmat nagan ko. Pinaliwak man yung timakder, manong naming kinin jayak ti dakulap ko, timakder met sana, inawat ti dakulap ko. Wow. Orilay mangis tirik nak manong. Nakaragragsaka kita itong halda, tamam amuka, Wilma. Agtugotan titulit ha. Mangan ka, isakit ka, umunong ginagpulutan nga. San kung imbaga nga adanubiak nga dasadyay Singapore manong name. Basta di baga kengkuana, baruak, ngawang painubiak, nagsapsapulak. Maglagid din na sa pulang ka, Wilma, na mamuka dito. Napadasam ka di maten tinagayat? Napadasa kon. Kinapudno na, sana kon nga virgin. Kadi, okay met. Okay lang kanya. Orisang nga virgin. Nasayat pa at no saan ka marigatan. Marigatan nga niya. Sweet. Loko ka. Nelson. Kasla mo na ibagang kaya't nakayawid siya balayo. No kaya't mo lagi di. Apakit nga saanin. Nadungo ka di. Nadungo ka. Dinakto ka di maiturid nga saktan. Nga tungpahan. Nga danugan. Ni kaano man kadyak to kayat nga aramiden ti mangdangran ti may nga babae. Ti may nga babae para kanyak katurumbeng nga maipateg, mailala, madungdungo, pagserbihan. Nga niya man napakaragsakan na maipaay. Kabailan laki ti lalaki. Nagsayatin no kasta. Taapay. JX mo. Siyak saktan nakakadi? Sobra. Kasano? Tsaka yatin na lagi, pen. Nagsangitak lang. Sorry. Okay. Saan mo nga rin nga laglagi, pen? Pass is pass. No need to discuss. Tinalpas ket nalpasin. Awan ti sa balita nga panunutem no saan nga ti agdama ken ti masakbayan. Okay? Okay, Nelson. Kinagyaman ak. Kapi kung mangagyaman ka. Tanda ka nga mangipateg ka niya. Sigurado ka? Nga ipateg na? Ano ko mga tirandam ng masideg kay nakitugaw, nakilamisahan. No di ka agaharim kanyak, di ba? Siya, kahit ko, ipakadakin ka, armen ka. O may kapasyanin di balayo. Hanang nasken. Apay,
Di mo ko na nga ang balayo? Hindi balay mi. Sana naskan pa nga pasyarin na. Dito latang ibagam, noon niya tirandam. Yes! Sabali ka. Ibang iba ka. Sabali ka. I love you. Ana? I love you. Ana? I love you! Ala, impig samon. Timaliyaw aming manong neminig na tumakustomer. Wala tayo mumot kaming mangig. Kahit ko lang ipigsam. Tapno mangig ti sa lupungan. O, nangig da ha? Padaso nakasaktan. Katsong bata na karoon na. Sigurado ka? Ngayawit na tibalayo? Yeah. Pwede na saanin. Sige. I love you too. Wow! Yes! Kas tilagayam ti kinaalis to na no talagang isot may karya mapasamak na kunak itinakam ko manong. Isupin lang mati pa nakalagip ko kasanun ni Vina. Bahala na. No saan nga kami kini Vina, tada kami kini Wilma, di ka okay lang. Dito lang tamasaktan to ni Vina. Impasol na pilit naman ngamin tinagambro. Kaaduan na ngamin manong name mas pasamak nga ginadayo ket adda makalipat kadakwada. No ginadayo manong name uno te kunada nga LDR long distance relationship. Kaaduan nga bumaaw ni ayat kadakwada. Kastat marikrik na. Tanimaten Wilma ti patpateg kumanong. Gabot kayat na talaga ti sumurot kanyak manong name orderak pa iti maysa tapno balin nga 5 na beer. Kalpasan na manong name nagbayad akon pati di ay kinan ni Wilma ket binayada. Boss, kung natin may isang waiter. Tip naman dyan Talaga mang tedak tip. Buena sa kita ito nga daw. Kahit mo sa boss, damo mo lang ang mama mo, nanubya mo, kawin. Nangig mo, di ba? Glaing kagayang boss. Tip mo. Ala, 50? Hindi ta. 150. Ala, loko. Construction worker lang. Ay, kung nagmalanubag ng kaser, nagpinster water. Gagay na ita, sigawin. Talagang nabarol ti arwatek manong. Kakaiso na nga. Ure may sa dududuwa ti arwatek basta nabalor. Sa damat-relok, siyempre. Wan, damat-relok. Ure no inregalo dalang kanyak dati damat-relok, no. Nang ina-relok ito. Nagkapo di California, la. At dabag na manong name ano na kita? Arwatek, siyempre. Alagang nagtalo ka di balayo? Nagtalo Nasa sino man tiyo masadag kanyak, kahit kaya't niyawid ko na. Sumurtak. Loko ka. Apay loko kasano nga ro din di masadag kang kakit at asawa na. Siyempre da asawa na, dinakbat kaya't ngayawid. So nga mamati pay asawam, tayawid na. Sige, taro din. Tekot sem. Nakabaknang. Ngam lang am tibaknang. May sakla construction worker siya. Baka babawi ka ta. Nakababawi. Pagluwanan ta nga mga kilata iti tricycle. DJ, manong name at damit kargadera ti tricycle ket impang kutibag na iti kargadera sa kuwa insiglot ta mga regre. Ison di mo na manong name nga naglugan ket idaglugan na. Apag isungot manong agsamat ti rupa mi ket nakis ko isuna iti lips na. Elson, nagalisto ka. Ket beer ka?
Nga bali. Tanto makadanon to sa diabalay. Nagtutbrasak to. Muna siya tumin. Baga akong manong na yung tricycle driver no sa dinut pangituludan na ka na kami. Kat gabot agumanatak manong nemi kabayat nga agtatry ti tricycle manong nemi inumampay pasari sumirip mo ti driver manong. Kasta una yun manong nemi ti panangarakop ko, kasta una yun tinapawot nga panaglanang dagiti bibig mo. Insalagsek ko pa yan tinakulap ko iti barukong naman. Kat ne, inayayam ko manong nemi ti may sa kadagitiya, bantay iti barukong na. Bumigay matman. Talaga nga lumaban. Lumaban kat lumaban. Yamin sardeng manon nemi ti driver ti tricycle. Boss, abay, pagbalinan nyo matang ng motel ti tricycle side ka ko, sir. Baka bubisit. Ay, sorry sorry. Bam, nayunak to ti arkilam. Andamot ka di rason di tricycle driver manong isong bagak nga sa anin. Iso nga, sabi nga ro din na inulit manong naming ka nakadanon kami dito yung balay. Kasta mo na iti kigtot manong naming ni nanang hindi makita na nga takatuwang. Oh, na. Nagasangpat ka matente, asawang barok. Isot manugang nyo, nang, ni Wilma. Nembag nga malemyo, nanang, ang manuak man. Ay, nagsusapo. Ay, nalapsat ka balasan ko. Nalaing dati anak ko ngagpili. Iya, kaya pala, dumanong kay Garoten. Sumra kayon. Ay, lakay. At dan ni Nelson. Nangisang patan di manugang ta. Gaslasan mo tamamati ni tatang manong tahangin mangital talek. Alala, mama, balin pala yung kamakam. Tumiliw ka ti manok ta, tinula tayo. Nagtugbal mo't ni tatang manong neng. Hindi na pa nakita ni Wilma. Hindi sa sumrek kami nito sa led ko manong neng. Mabit lang barok, kinatay pa kinaban na manok ako. Kuna ni tatang. Tatang, naimbag na malimyo. Sumip nga tayo, malimkad pa lang. Aywan, malim pa lang, ako pala 6. Alas 5:45 pa lang. Kita data relo yan tawol clock. Na, ikita po rin. Nalapsat ka balasan ko. Ayaw po. Analing, pili ka talaga dito yan ako. Imalakan niya. Alala, anang Garoten. Garoten, sumbre ka pilang kwarto yo Tagaramit kayo, tiyapo kami, kininanang yo. Naktumilo ti manok, tagapartiak. Ag tinula tayo, anat kayat mong mailawak balasan ko. Anda lakit pariya tatang. Ay, anda pariya tado. Mayat man, taparit kayat mo. May masa talaga. Noon niya tinabitin manon nemi na isardeng iti sidecar tricycle itay isun tinaituloy. Nakabuan-buena sak iti daydi nga aldaw manong nemi. Tanam amok ni Wilma. Ni Wilma nga simurot ng isang pet kundi ti balay. Ni Wilma manong nemi nakaimimas dagiti bibig na. Ni Wilma manong nemi nga labirhen pa ilaeng dagiti duwang aminturod. Ket kunana itay manong nemi nga saanin nga virgin. Ket siyempre, addan experience na isumit lagayam nga lumaban manong. Noon niya't aramidek, isumit aramidan na. Gabutas yaktim mo na nga nangan manong nemi. Isumit titimulat nga nangan. Aging ka naggedan kamin nga nangan. Adamaten experience ko manong nemi sa adamaten mapaspasamak idi kada kami kini Vina sakbay ka na panidya Singapore. So nalaingak manong nemi. Takang kanayon nga bagbaga ni Wilma. Ang galing mo, Nelson. Ang galing mo. Ikaw din. Orisi ka. Nalaing ka. Nalaing tangaduwa. So nga. Alam mo na yun. Ngam natugtog manong nemi tirida ti silad. Hey, Nelson! Isardeng nyo palang data to umekpapigsa. No. Ninanang. Umekay ka magpapigsa. Nalutong ti manok. Yan. Nagkaldo kayo. Nag-aibil mati. Parte ti manok nga magustong balasan ko tayo. Ilasing ko. Diya kimul nanang. Aywa. Napay.
Diyan ko puon ti payak. Sige, anapay. Isula yung nanang. Sige, mabilang ti ilasing ko para kang kanji kimol kan paupuon ti payak. Ket si ka Nelson, anat paborito, aparte ti manok. Yutot-dot. Amat naman si dat-dot-dot pagkurikor. Han batikulen kan dalem. Mahilig ka sa laman. Na. Nagleheng ang mga niti laman. Yung tunok ko manin. Kay, papandaro din. Sa dantong balbali ang dikos. O nun agad dantong ang dikos. Agyaman Nelson. Agyaman panidimtan karibiyak ko. Gabat kasing karik. Ayaten ka. Dungdungwen ka. Saan kang tupulusak tan. Manong nemi imbatik nga rod ni Wilma ket isupat didnak pa nagtrabaho. Makalawas manong nemi, siyempre nga awanak taadayot na nakadistinuam mi. Ket no kastan nga Sabado manong. Kastaon iti kanat ko nga agawin. Ket siyempre may ipantiilit itong galmay sa kadakam. Namagag kininanang, nakumustamat ni Wilma ti makalawas, ay nagagat barok. Nagagat, napintas ti labana, nagagat. May diya karayan nga tumulong aglaba. Ken, nalayang nagkarumus tiktok ma'am. Nalayang pangagala ti siyeg. Amo na pa iti agkamal. So nga, nagkapkapon na reto yata, narawam samot ti rigat ko nakta. Kasla, taga-igid matlang ti karayan. Kataltalunan. Awan problema at laking kuwana. Ti problema anak ko. Nadakamat ko ti may panggap kini Vina. At damat gayaman ko na. Anak ko na yung adang awan dansan ta hanga kahit idi niya nalusot ang kabrod ni Vina nagpilit ko na awan dan ko na magmangartan o kasanyuot lang. At damat gayaman ko na. Hindi manong name it si Direnak. Iba kang mao nobium. Ay nobiam, damat gayam. Awan kami. Sikan tagdamakin tag na yun. Di ka may lumataktakan no. Awanak ti pangalawas. Aman Iliwak nga ron. Hanga bale. Next month. Asidag doon di pagtrabaho kami, inaldaw ton, minanim tong nagawidan. Peso? Tapno kang kanayon ta, rinabi. Huwag gayam. Wampay? Ti? Baby? Wampay makabulan ta. Ayun na. Da siguro, no diyan tumadatngan ka na ito yung mga lawas, siguro, nakaana ako. Wow! At the baby tanga tagus. Huwag gayam, saan ka pala matagtagtag ka na? Nga manguray na makaurno nga sa kanto ikasar. Anan? Ana? Uray sa anan. Saan kang ikasar? Ikasar ka. Hindi oray mo lang makaurno nga. Tapno, adagastusin tayo di pa nagkasar ta. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Awampay? Awamatpay. Saan ka siguro makaputot? Una na ikari siguro nga awanti makalaglagi pakyang ka. Kahit mo sawan. Anat kahit mo sawan. Hanak masikugan, hanak maanakan, na ikari siguro tapno awan pakalaglagi pakyang ka. Apa di mo kayat? Kayat ko agad no awan, di ako maramin ko. Sabagay talupan palabulan. Kanayunan ta. Tapno lihas na kasigurado nganda. May isang aldaw manon nemi imay ni tatang mismo dito pagtrabaho. Nelson! Hey! Nelson! Bay, dapat kasapol ka nga. Dapat trabaho, dapat kasapol. Kaya baka na nakakini boss.
Sino ya? Tatang mo ka, no? Ano tatang? Diyos ko. Hango man na dyan, hawan nga emergency. Tang, napasama. Awanin ni Wilma. Nato ko layo. Adamat gaya mo. Ano ko na, ano ang da? Hindi, adamat gaya mo na nubiyam ko na nakanyak. Ngayon isuna, adada nga adamat gaya mo. Ti? Si asawang magayam. Hala? At asawa ni Wilma? Kita imay damis mo sa Jabalay. Nabayag na ka nung kasarsarakin. Kaduwa na ti anak na. At pa yun anak na? Upat di taon di anak na. Kahit simurot ni Wilma. Kaputanangig ko. Nagkari di asawa na. Nasaan na nakapkabilan. Saan na ito nakapkabilan? Nagpagpakasin mo di anak. Nagawitan. Diyos ko. Adamad gaya man. Adamad gaya masawa nan. Dapayin anak na danang tatang. Manong nemi ti dati aragsak ko. Sipot adimteng ni Wilma ti biyag ko. Nagbaliktad. Agawidak, nga awan ti sang patak. Arak ti sangot. Mabarbartekak man. Tapos hindi kiti kundaway. Nga saan kon nga. Madinti bagik nga nagtrabaho. Kapag tinalos sa bartek ko. Dahang over ko, sakit ti ulo. Magbungar tumarin. Bungartek tumarin. Ay, dahil lumatan di bihag mo, barok. O, di maramit mo at adamat gaya mo. Aking kuko, na di ang sangpet mo. Sumatla ko na nagayin ko. Nasiat mat, no sa anak na masikugan, tap na awan ti pakalaglag pa, ken ka ko na idi. Adamat gaya mo asawa na. Ang imabag si Murot. Tanga road. Si Murot at takalintagan di lalaking mangyawid ken kuha na. Di anak, inana. Dapat asawa na, dapat pamilya na, kitrubing ko na ya. Mapanag iti lugar da, tatang. Tapnoan niya. Tapno bugbugan na ka. Sapol na makasaritak ni Wilma. Sapol. Makabulan tinapalambas manong nemi idikad din ko nga sapulan. Uray tayong bagana mismo kanyak manong nemi ti barangay Kenili. Kapitan natagos ti sinapul ko, sinaludsod ko manong nemi sa dinut ayan ni Kapitan. Ada di barangay wala ko na daan. Masapul na ka no? Ading ko kanak tayo no akim sika. Kapitan. Imayak ta, da kayo madlang ti pagsungadak. Inistorya kini Kapitan, manong nemi tinapasama. Isla mamukda da. Da Roger kini Wilma. Wilma tinagan di babae, Kapitan. Kaya niya kahit mong itangarod. Agawab di asawa ni Roger. Kahit ko mga makasalita ida. Tawa na kami ni di umay na alayin ti asawa na, Kapitan. Pagsasiritaan niyo kahit yun dito barangay hall, tisangwanan mi. Para itian niyo na issue. Kahit ko nga mangiganti panagkarin ni Roger nga saan nantong nga tangran. Tanong-tangran na, kahit mga no, sa pulik isuna kit. Mo konti kahit mong sawan marok. Ay, tinggo. Sige. Hindi ko ang kami talaga kang kanayon nga ireklamo ni Wilma. Di asawa na. Naranggas kami ni Roger. Permi. Naglaglag na lalaki ay Kapitan. Dangran nakit din kit nagpintas ni Wilma. So umiti ko nami idi. Ngayon sa amin lang maramit ni Roger dalakit no mabartek. Aslawan no kanti naknakam kada. Sla awanin ti o. Nasimbang nga panunot ni Edgar no. Ay ni Roger no kastang nga makainom.
So nga, awmat nga rin ti lalaki, akamsat ni Wilma, tapno tulungan daw kumangin. Dahil mat ama ni Wilma, kabutang namat ni Roger. Nasayat mo pimanaw kat sinapol na. Dahil nga tadatap nung sumurot, katagkari nga din ang kabkabilin. Umot pa damag mi. Makabulan, haanggali nga makabulanan si Pod nagsublin ni Wilma. Huwag kapitan, umot ang damdamag mi. Ngayon tap nung mapnak ka, paarayaban tayo da. Ha? Impitaran tayo da dito barangay hall. Numabaling ko makapitan, itan. Tap nung saan ako nagbayak dito. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi imayda nga talo ti asawa ni Wilma ken ti anak da. Ama mo, Wilma? Ama mo, kapitan? Sino? Ni Nelson. Ti inamabulan nga nagdan na kami. Damo na kita akong paasawak tadyak manimbaga. Sana kumaman ka nag-awawid no sana kami sinukon ni Roger. Gayat ni Nelson ket makapagsasarita kayo nga talo nga ikari Roger nga di mo pulusan tangran ni Wilma. Tapno di kas takit natal ng tinaka mo no panunot ni Nelson dahil ket nasawen. Tanong talaga nga naragsakan ni Wilma ken ka iti denam nga saan mo nga ragrangkasan saan kang nagbarbartek oro minum ka basta saan ka mabartek. Naragsakto nga damot ni Nelson. No madamdamag na nga saan mo nga daw nga isuna. Kapitan nagkariak. Nelson pare, kariak. No kahit mo pare. Pasaray pumasyar ka dito ita. Ikalapang ka. Nagagat ni Roger. Ngam no kastag nga mabartek talaga nga madito gali na. Nagagat. Ato tira mana. Naling pa nga ganop. Ken wan tilang matikik ko na talagang nabartek no mabartekan talaga nga wadin. So kasi ka Roger, liklik ka mo ni mabartek, uminom ka ang sa bartek, no madlaw mo mama din, sardang mo, kasi ba talaga kahit. Alawin, kapitan, umaik to karot pa siyarmanin, sumarsarong kar. O na ibilang mong gagayim mo idan. Ang emsang kayo kwak-kwak ni Wilma na. Hanen. Kapitan. Nanpasan amin kada kami. Okay nga rin. Manong nemi nagalamano kami kini Roger. Nagalamano kami pa kini Wilma. Ngikitutak tarakupan na. Saan yung mabalin? Para iti maudi agong daway, Nelson. Kinagyaman na. For what? Itiragsak nga yung pahay mo. Itiinam nga bulan. Nasaan ko pulos nga narik na. Kini Roger, idi. Gamita, nagabot agkar ka rin ni Roger, makabulan, nga dinakpulos dinangran, kat sabi ko nga, tagnanayo na nakasta. Pumasya na kalata, ta ikalapang ka, kung iti ni Roger, manong naming yung saan akong ganap-napan. Amang ano, sa amin to amaliklikan kini Wilma, nga kastag kita kami, baka agin narakop kami, at amalagip mi siyempre, nagitiragsak mi. E maumatin damdamang ko manong namin. Siguro, no kabilan man ni Roger kuma, amumatin ni Wilma kumati, umayan na, amudamat tibalay, amudamat tibalay mi, sabatan ni Wilma. Ininto ta ni Vina manong namin, idagbakasyon, iti pasyare. Kumusta kayo ni Wilma? Awan kami. Loko ka nga talaga. Liniputan na. Kasala tagtagay na palang, Daddy. Ibilang talangin nga daka sa tagtagay na. Kat sapay kumabina, tamamakawan na, kat makapagsinublyanan ta. Siya ka di ba ng tipat-patik mo? Amat nagbalbalo kat siya kamat talagat pat-patik ko. Kat dumabalin. Nayunak pa jornong ko sa tanto agasawa. Kahanin. Atut ornong ko, ikasarnak ket din. Dagam nga rod kini Vina matlayang manong naimi tinagasawa, ket talo itan ti anak mi kini Vina. Nagsublimad lang iso na idi manong naimi, iti
abroad, ket tungkal sumangbat ng bakasyon, makargaak. Ngam dito yung madlang Pilipinas, manong nenmi, nuka ito yung may napangipas ngayon. Nagpurgudan, manong nenmi, idintutasyak, ket nagtultuloy na tanga si mereka ti construction. Dadi ornong na manong nenmi, di pa nagaburod na, isu itanting negosyo na, nakaipatakder ni may isang karinderya, nga ado, di kita agbaling nga customer na, manong nenmi, di bigat aldaw ken tira di luwas tangawan trabaho, manong nenmi, tultulong ak paisuna. Dito nga ron, ti pagkasarita, thank you, ti anos mo nga nangibasa, kat sabi ko mat, na nakaibati ak iti adal, liwliwak in pagsarmingan, ti biyag, kadagi di patak ka nagdingeg, agyaman ak ore kayong gamanong. Ito nga ron, agyaman nga pagayam mo, Nelson.